Oh, ito mga chicken, oh. Tingnan natin, oh. Yun. Malakas mga chicken. Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta po kayo dyan mga ka-chicken, ano? Welcome back dito sa ating channel. At ngayon sa vlog natin na ito, kasi doon sa naging vlog natin sa shredder o vegetable shredder machine, ano? Napakarami pong nagtatanong kung saan po natin nabili. Ngayon, hindi ko na po kaya sagutin ng paisa-isa doon sa ating page. Kaya yung ginawa ko, yung gagawin ko ngayon ay magbablog na lang tayo, no? Para may pakita ko sa inyo kung saan natin nabili yung ating vegetable shredder machine na napakaganda at napakalaking tulong sa ating pagmamanukan. Okay? Ayan. Pero bago yan mga ka-chicken, papakita ko muna sa inyo yung update dito sa ating mga crossbreed na Rhode Island Red at saka broiler, no? Naging ano natin sila, nag-breed na din tayo sa kanila ngayon. At saka ipakita ko sa inyo ngayon mga chicken. Ayun, ito. Halika kayo mga chicken, tingnan natin. Okay, ayan. Ito na sila mga chicken, no? Yung Rhode Island Red Cross Broiler natin ng mga hen, ayan, brinade ko sa Hubbard na roster. Hubbard to. Yan, at saka tatlong ano yan, yung mix na broiler at saka Rhode Island Red na ganyan yung naging result, ano. At saka ito, pakita ko sa inyo yung paitlogan nila. Yan, para update ko kayo, ano, kasi marami ding nagtatanong kung ano nang update. Ayan, so ngayon, yan, may itlog dito. Ito, yung kulay ay light brown. Kasi ano na, ay halo na nga siya na Rhode Island Red yung lahi niya. Light brown, ano. Saka sa ngayon ay hindi pa ako nakapag-incubate kasi nasira yung incubator natin. Pinapaayos ko pa. So yung ito sila, yung itlog nila, bala kung naghintay lang ako na may maglilimlim na native. Kasi palilimliman ko muna. Kasi naghintay pa tayo na maayos yung ating incubator, ano. Pinapaayos pa natin. So ito na. Ito na sila. At saka yung mga rooster, doon sa taas, pakita ko din sa inyo mamaya. At yung mga rooster natin na cross ng Rhode Island Red at saka broiler. So ito sila. Excited din ako makita yung kung ano bang magiging result. Sigurado ako meat type talaga. Mas malaki pa ba sila kasi itong Hubbard ay malaki, meat type, at saka yung hen ay mga ano yan, mga broiler na may cross sa Rhode Island Red. Kaya titingnan natin yung magiging result din ito. Ayan, puntahan na natin doon sa taas yung mga poster. Ito na mga chicken, yung iba nating mga manok. Yung iba nakagala pa. Yan yung isang roster natin sa cross ng broiler at saka RIR. Yan, yung isa, yung isang broiler. Yan, ito sila. Saka yung iba, inulong pa natin. Tulad nito. Tingnan nyo. Ayan, hindi ko sila pinagsama kasi nag-aagawan sila sa mga hen natin, ano? Mga inahin. Saka ito pang isa, yun, no? Broiler na broiler yan na may RIR na postura. Yan, ayos na ayos. Ito mga chicken, oh. Tingnan natin, oh. Yun. Malakas mga chicken. At para naman sa mga nagtatanong sa atin na kung saan natin nabili itong ating vegetable shredder machine or grinder machine, ay nabili ko po ito doon kay Sir Edwin Kilanita from Silang Cavite. Shout out sa iyo, boss. Yung latest na presyo niya ngayon sa machine ay yung model na 150 watts ay nasa 4,000 pesos, at saka yung model na 370 watts ay nasa 4,500 pesos, at yung model na 1 horsepower ay nasa 5,000 pesos. At mayroon na po siya mga ka-chicken na yung pelletizer machine. Sa mga gusto o mga naghahanap ng pelletizer machine ay mayroon po siya.
paki-PM na lang po yung account niya para magka-transaction kayo kung paano ipadala at ano yung mode of payment ninyo. At sa mga nagtatanong din kung mayroon din ba ito sa online, yes, mayroon na may nakikita ko sa Shopee. Mayroon din doon na worth 3,000 plus, 2,000 plus. Pero hindi pa natin proven yun kung legit o okay yung performance ng machine na yun. Dito, okay na, proven na to kang Sir Edwin. At malaking tulong dito sa ating manukan, ano? Makatipid tayo at makapagbigay tayo ng mga masustansyang pagkain para sa ating mga manok na mga organic lang. Nakapagbigay tayo dito ng madridagwa at saka yung malunggay na nasi-shred natin at saka kung ano pa, marami pang pwedeng paggagamitan natin dito sa shredder na machine na ito kasi matibay siya at saka maganda, no? Para sa mga nagtatanong dyan, ngayon alam nyo na, kontakin nyo na lang si Sir Edwin. Yung mga taga Silang Cavite o yung mga taga Cavite dyan o malapit lang sa inyo, shout out po sa inyo dyan mga idol, mga ka-chicken. Ayan, para sa malinaw kung saan kayo makakabili kasi napakarami nang nag-message sa atin, nag-PM sa atin o nag-comment kung saan talaga mabili. Hindi na po natin kaya sagutan ng paisa-isa, kaya ito, naggumawa lang tayo ng vlog para malaman nyo kung saan kayo pwede makakabili. Ayan, napakaganda at malaking tulong ito sa ating manukan. Itong ganitong machine sa worth 4,000 plus ay napakalaking tulong talaga. Sorry, it's DJ.